Daan-daang species ng mulberry ang matatagpuan sa buong mundo. Pero 3 rito ang pinaka nire-recognize. Ito ang white mulberry, red mulberry, at black mulberry. Isa rin ang mulberry sa mga kinoconsider na superfruits dahil sa taas ng concentration ng vitamins, minerals, at phytochemicals nito. Mayaman ito sa vitamin K at vitamin C at may small amount rin ng vitamin A at vitamin E. Nagko-contain rin ito ng riboflavin, iron, potassium, manganese, magnesium, zinc, sodium, at phosphorus. Meron din itong significant amounts ng anthocyanins, gayon din ng resveratrol at zeaxanthin. Para saan nga ba ang pagkain ng mulberry? Number 1, for good digestion. Nakakatulong ang mulberry para ma-improve ang digestion dahil sa taglay nitong mataas na dietary fiber. Ang single serving ng mulberry ay nakakapagbigay ng 10% ng dietary fiber na kailangang matanggap ng ating katawan araw-araw. Tumutulong ito para sa maayos na movement ng pagkain sa ating digestive tract and in turn ay nakaka-relieve rin ito ng stomach cramps, bloating, at constipation. Sa isang research na isinagawa ng Italy's Diabetes Institute at Catholic University of Sacred Heart, pinag-aralan ang weight loss capacity ng mulberries. Base sa resulta, ang mga taong nag-i-include ng mulberries sa kanilang daily diet plan ay nakapagbawas ng 10% sa kanilang total body weight sa loob ng 3 months. Kapansin-pansin rin ang pagbawas ng fat sa kanilang bewang at hita. Number 2, for stronger bones. Ang kombinasyon ng vitamin K, calcium at iron na matatagpuan sa mulberry ay ang mga pinaka-importanting nutrients para sa pagkakaroon ng matibay na buto. Ang mga nutrients na ito ay tumutulong upang ma-reverse ang signs ng bone degradation at maiwasan ang pagkakaroon ng bone disorders tulad ng arthritis at osteoporosis. Number 3, for a protective liver. Kilala ang mulberry na may pharmacological effects laban sa cholesterol, obesity, at dyslipidemia. Maraming studies na ang nagpatunay na ang dahon naman nito ay nagtataglay ng hepatoprotective properties laban sa non-alcoholic fatty liver disease o NAFLD. Ang NAFLD ay conditions na nagreresulta sa pagkakaroon ng build-up ng fat sa liver na usually ay nakikita sa mga taong overweight at obese. Number 4, for immunity. Alam naman natin na ang vitamin C ay tumutulong para mapalakas ang ating immune system upang makaiwas sa iba't ibang sakit. Ang isang cup ng mulberry ay equivalent sa amount ng vitamin C na kailangan natin sa buong araw. Nagtataglay rin ito ng alkaloids na nakakatulong sa pag-activate ng mga macrophage. Isa itong specialized cell na involved sa detection, phagocytosis, at destruction ng mga bacteria at iba pang harmful organisms na maaaring maka-infect sa ating katawan. Number 5, for good eyesight. Ang mga free radicals ay maaaring magresulta sa degeneration ng central part ng retina na tinatawag na macula. Kapag nangyari ito, ay maglilit ito sa pagkakaroon ng cataracts. Maaari itong maiwasan sa tulong ng mga carotenoids tulad ng zeaxanthin. Nag-a-act ito bilang antioxidant para mabawasan ang mga oxidative stress sa retinal cells na dulot ng free radicals. Pinoprotektahan rin ito ang retina mula sa harmful ultraviolet rays. Number 6, for controlled blood sugar level. Kung nais mong ma-maintain ang iyong normal blood sugar levels, pwede kang kumain ng white mulberries. Base kasi sa pag-aaral, nagtataglay ito ng certain chemicals na katulad ng mga medicine para sa type 2 diabetes. Binibreakdown ng mga compounds na ito ang sugar upang ma-absorb ito sa dugo. Number 7, for a healthy brain. Ang calcium needs ng ating brain ay naipoprovide ng mulberries. Importante ang calcium
sa pag-regulate ng maraming neuronal functions at involved rin sa long-term processes tulad ng memory. Kaya naman ina-associate rin ang mulberry sa pag-iwas sa Alzheimer's disease. Number 8. For improved blood circulation. Nakakatulong sa pag-increase ng red blood cell production ang iron. Sa gayon, mas maraming oxygen na madidistribute sa mga organ system at tissues ng katawan. Dahil dito, beneficial ang pagkain ng mulberry para sa mga taong may anemia. Ang mga polyphenols naman mula sa mulberry ay pinapanatiling healthy at dilated ang blood vessels para sa maayos na flow ng dugo mula sa puso papunta sa iba't ibang parte ng katawan, habang ang minerals tulad ng potassium ay nagpapababa naman ng blood pressure. Number 9. For a lower risk of heart disease. Ang flavonoid na resveratrol na mula sa mulberry ay nakakatulong upang ma-increase ang nitric oxide production na siyang kailangan sa vasodilation. Ibig sabihin, nire-relax nito ang blood vessels at nakakababa rin ng risk sa pagkakaroon ng blood clots. Ang actions na ito ay nakakatulong upang maiwasan ang mga issues na related sa heart tulad ng heart attack at stroke. Number 10. For fighting cancer. Puno ng anthocyanins ang mulberries na nakakapigil sa proliferation ng cancer cells sa pamamagitan ng pag-induce ng apoptosis sa mga ito. Ang resveratrol naman ay may anti-cancer properties rin na napatunayang nakakatulong sa paglaban mula sa colon cancer, prostate cancer, thyroid cancer, at skin cancer. In moderation, makukuha mo ang mga nasabing benefits na ito sa pagkain ng mulberry. Ngunit kapag sumobra, ay maaari ka namang maka-experience ng side effects tulad na lamang ng hypoglycemia. Base sa test na isinagawa ng American Diabetes Association, ang pagkain ng napakaraming mulberries ay fatal para sa kalusugan. Napipigilan nito ang absorption ng carbohydrates at triacylglycerol, kaya naman maaari nitong mapababa ang blood sugar hanggang sa delikadong level. Mayroon ring clinical study na nagsasuggest na ang pag-inom ng mulberry juice in large amounts ay nakaka-inhibit ng cytochrome enzymes na maaaring mag-cause ng inhibition sa metabolism ng maraming gamot. Lastly, meron ding mga reported cases ng allergies mula sa pagkain ng mulberry, kaya naman i-monitor mo rin ang magiging reaction ng iyong katawan kapag kumain ka nito for the first time. Kung ikaw ay maka-experience ng anumang adverse reactions, ay i-contact ka agad ang iyong doktor.